Maraming salamat. Nagpapasalamat ako lalo kay Kuya Bal, kay Ate Edna. Salamat Ate Edna, Kuya Bal. Kanina nga, nagaling kami doon sa bahay niyo dati. Yun, nakalala lang namin yung dati niyong bahay. Nakakatuwa lang po kasi isa kayo sa mga bagong buhay ng Team Kalinga. Congrats, Nay! Congrats po. Ayan mga kalingap, marahin na aldaw, sendo gabos, mapagpalang araw para sa ating lahat. Thank you Lord sa panibagong araw na pinagkakalob nyo sa amin at sa mga susunod pang araw. Ayan, huwag nating kalimutan na magpasalamat lagi sa itaas. At syempre, sa araw na ito, sa bidyong ito, hindi ko rin pwedeng kalimutan magpasalamat sa ating ama ng kalingap, Kuya Bal Santos Matubang. At syempre, ang kanyang may bahay, Ate Edna Vlogs, at ang kanilang anak na si Kalingap Rab. Ayan, diba sabi ni Kalingap Rab, is galing sila doon sa bahay dati nila Joy, nila nanay na sira-sira, na hindi na sila pumasok doon kung napanood nyo yung video ni Kalingap Rab. Tapos ito, yung bagong bahay nila nanay na talaga namang napakaganda. At ito yung simula ng pabahay nila Kalingap na may pagbabago. Matagal na sila nagpapabahay pero ito yung pinakabagong estilo, 'di ba? Ang pagkakaalam ko malapit na mag 200 ang kanilang pabahay. Kaya naman talaga wag nating skip yung kanilang mga ads dahil doon man lang is makatulong tayo sa kanilang mga pabahay, sa kanilang mga tinutulungan. Ito sabay-sabay natin panoorin. Kung interesado kayo sa buhay nila Joy, kina Kalingap Rab, kung anong kagandahang ginagawa talaga nila Kalingap Rab sa kanilang mga kababayan, sa mga taong nangangailangan, ito panoorin natin at pakinggan ang mga plano nila ni Super Mac at ni Kalingap Rab. Ito sabay-sabay natin panoorin, pero bago yan, intro, pasok. Siyempre, andito si Engineer Super Mac, ang nasa likod ng napakagandang bahay ni Joy. So, uy, congrats pala, 100K insan! Grabe! Salamat po mga Kalingap. Wow, congrats naman kay Super Mac. Ayan, syempre, isubscribe din natin si Super Mac. Talaga naman siya ang pinagkakatiwalaan ni Kalingap Rab sa mga pabahay nila. Improve na din yung kahit mga karpentero, nag-improve na rin eh. Hindi kasi sinasabihan ko na talaga sila na magandahin na natin kasi talagang pagpunta tayo sa mataas talagang kailangan nating ilabas na yung kung saan yung mga natatago na kaalaman. Oo, tama. Saka Ito ilabas na yung mga natatagong kakayahan, di ba? Sabi kasi ni Super Mac, syempre lumilevel na rin yung kanilang views ni Kalingap Rab. Syempre lumilevel na rin yung kanilang mga pabahay. Maayos naman kasi yung pasahod natin sa kanila. So, regular na trabaho. kasi tsaka talagang ang budget na almost tayo sa kalahating milyon. Hindi na tayo tulad ng dati na 200K, 100K, 150. Dati kasi ganun lang budget natin. Ayan, kasi syempre, si Kalingap Rab kasi bumabase lang sa sinasahod niya sa YouTube. Noon kasi maliit lang sahod ni Kalingap Rab, kaya doon lang nakalibel yung kanilang pabahay. Ngayon, dahil medyo tumataas na ang kanyang salary, gumaganda rin yung kanyang pabahay. Kaya, ayan, mas pagandahin pa natin or mas pataasin pa natin yung views ni Kalingap Rab para mas maganda yung kalalabasang bahay at mga matutulungan nila mas marami pa. Pero ngayon, syempre, tumataas ang views natin. Ibig sabihin dapat mag-upgrade din tayo. Hindi pwedeng ganun kasi yung views natin, binabalik lang din naman po natin sa mga natutulungan natin. Yes, tama yun. Thank you, Kalingap Rab. Insan, anong report dito? Magkano na ba yung nagastos natin and ano pa yung mga gagawin nyo? Ang ano ko nasa 250 na sa 50K na? Okay. Wow! Tama. Nasa halos kalahatian na tayo, no? Oo, kalahatian. Kalahatian na tayo. Tama. Matatapos to mga 500, no? More than sa 500. Ang galing ni Super Mac mag-budget, 'di ba? Talaga namang may pusong kalingap din. Talaga nakaantabay siya kay Kalingap Rab, tinutulungan niya rin si Kalingap Rab na mapaayos yung pabahay para hindi mapamahal, 'di ba?
talaga namang andun yung suporta pa rin ni Super Mac kahit pa sabihin may channel na siya, 100k subscriber na siya, hindi pa rin siya humihiwalay kay Kalingap Rab at sa pamumuno sa mga gumagawa ng bahay. Kasi ito lang naman dinagdag natin eh. Oh, ito lang. Yung dumagdag, yung lofting. Tapos yung Kumbaga nagdagdag tayo ng hollow blocks dito. Yan yung nagdagdag natin, mga magkano yan. yung kahoy. Kasi puro dito pag lukting. Pero marami kasing may gabay pa yan. Hindi pa namin may gabay. Pag nalagyan. Sabi ko nga ito, huwag din itong gawan, lagyan ng gabay dito. Oh, wala ito. Open ito. Huwag din lagyan ng gabay kasi baka pumangit. Oo. Wala Saka naman yung taas, depende pa kung lalagyan natin ng division sa kwarto or open na lang din siya. O pwede naman yung open na lang, may sopa. Pwede mong maglagay dyan na lang ang sopa eh. O pwede yan. Para siyang tambayan yun ibabaw. Hindi, ano yung kwarto yan ni Joy? Pero pwede rin naman, may division. Lagyan mo lang ng gabay. Para kay Super Mac pala, pwede siyang tambayan, di ba? Pero para kay Kalingap Rab, pwedeng kwarto ni Joy. Kung ako nga rin tatanungin, same kami ni Kalingap Rab, mas gusto kong maging kwarto ni Joy kasi nga, di ba, dalaga na si Joy, tapos gusto niya ng privacy, ng katahimikan. Diyan, mas okay diyan. Maglagay lang siya ng lamesa sa bintana, di ba? Kayo, comment kayo sa ibaba kung ano namang komento nyo, di ba? Kanya-kanya lang tayong komento. Ay, dito. Oh, may gabayan dito. Paano ito? Tatakpan niyo pa to? Oh, may kesame yan. Oo, lagyan yung May kisame. kisame yan. Para mas maganda. Pwede nga lagyan din ng mga dyan tube light. Matibay siya kahit walang tungkod dito, ano? Matibay yan. Kasi Ay, galing. Kaysa mga tubular, kasi marami pa naman dito mga kahoy, kasi medyo bundok pa ito. Sa kahoy na tayo. Kasi kung matagalan naman din yun. Galing ni Super Mac. Mga good lumber ba't ang ginamit Puro dito, good ano? number to. Talagang good number. Kaya medyo may presyo talaga. Sa kahoy pa lang, may presyo na. Actually, sa kahoy tayo mas napamahal, eh, no? Oo. Ang mahal ng kahoy, mga kalingap, good lumber siya, eh. Halos malapit na rin sa bakal, ano? Mas 30 plus. Tapos Anong kisame nitong, taas na lagyan yan? Oo, may kisame yan. Pantay din. Uy, bantayan nyo na lang yung kisame. Pantay ang kisame. Oo. Pantay. Tama. Tapos dito, kung bahala na, kung malagay tayong chandelier, pwede dito. Wow! Chandelier! Ang galing Super Mac. Bahay na may chandelier. Bro, saan ka nakakita ng gano'n? Para maliwanag. Design na talaga yan. Kasi yung space niya, para lang talaga ito sa may lufting. Yung ganitong space. Kasi kung ito gagawin nating, sasayga natin lahat yan, papangit naman siya. Kasi Saka napabilib ako doon kay Super Mac, yung budget natin na inalaan. Talagang naano nila. Kasi kung tutusin, pag ibang gumawa nito, baka umabot na to ng magkano. ano ito, 3 months. Saka, Tama, di ba? Basta sa mga nakikita ko rin dito mga nagtatrabaho, talagang 3 buwan yung pinakamatagal. Sa iba pag mas mahal sa budget natin to kung ibang nito, gumawa. ay talaga, Mga ganitong bahay, pwede na itong mabot ng milyon eh. Oo, Ayan, totoo yan. Kung sa iba, talagang abutan ng milyon yan. Ito bro, promise. Ano man kasi sila binawi nila sa bilis ng trabaho. So yung sasahod natin sa kanila, kasi nakakatipid tayo, nakakatipid. Pagpakyaw. Mas mahal na pagpakyaw. Ano nito, presyo. Oo, pagpakyawan na lang, sabihin 1 million. Katapusin na namin yan. Ganun. Yan ang pakyawan. So ayan po mga kalingap, update po sa bahay nila Diwata Joy. Sabi, may lang nakabalik dito pero nagulat ako sa ganda ng bahay niyo. Milyonaryo na kayo, Nay. Nay, yaman mo na po. Sa bahay lang. Bahay lang. Bahay. Pero at least comfortable na kayo. No? Nakapagpabawasan yung stress niyo. Kumbaga, magtatrabaho. Yung takot. Yung trabaho niyo, mas may enjoy niyo na kasi pag uwi niyo, maganda yung uwian niyo. Di ba? Unlike na magtatrabaho ka sa bundok, uwi ka, Pag ikaw, maayos na. pangit yung bahay niyo dati, may stress ka. Pero ngayon, masaya ka na magtatrabaho at pag uwi mo, maayos na. Pagkagaling ko sa bundok, nagkakain-kain kami, ay biglang malalaglag na as. Ganun talaga yung parati namin doon. Kaya kontento na kami dito mag-rin. Tapos, papalagyan mo natin ang aircon nito. Pero kayo magbabayad ng kuryente. Nay, anong mensahe niyo po, Nay, sa mga Kalingap, sa viewers po? Kasi nabago po ang buhay niyo. Ay, nagpapasalamat ako marami sa lahat ng ni Kuya Bal, sa inyo. Maraming salamat kasi nabago yung buhay namin. Na dati talagang
na hirap talaga kami. Kaya maraming salamat sa lahat ng tumulong sa amin, nagbibigay ng suporta sa amin hanggang ngayon. At lalong-lalo na sa mga karpintero. Nagpapasalamat ako sa kanila. Tama. Kasi hindi nila kami iniiwanan. Masipag man sila, matyaga. Mababait man pati sila. Kahit yung ang ugali talaga nung dalawa kong anak, pasaway talaga yan sa mga magtatrabaho. Pero Baka inaasar-asar lang. ay, lahat sila. Mga susunod. Okay naman ang mga susunod. Pare-pareho lang naman susunod. sila. Parang kuya na rin nila talaga yung mga magtatrabaho. Lalo na si JR, mabait na. Mabait si Si Abdul. Nasunod pati yung dalawa ko. Parang kuya na nila. Maraming salamat. Nagpapasalamat ako. Lalo kay Kuya Bal, kay Ate Edna. Salamat Ate Edna, Kuya Bal. Kanina nga, nagaling kami doon sa bahay niyo dati. Yun, nakalala lang namin yung dati yung bahay. Nakakatuwa lang po kasi isa kayo sa mababago ang buhay ng Team Kalinga. Congrats na yun. Congrats po. Ayan. Malapit na po ito matapos. Ayan mga kalingap, hanggang dyan na lang yung ating share, diba? Talaga namang kaya naman talaga napakaraming natutuwa sa pagbabago ng buhay nila nanay, diba? Isa na ako dyan at isa na kayo dyan na talagang naging tagahanga na nila Joy, nila nanay. Syempre, lalong-lalo na nila Kuya Bal at Kalinga Prab. Ayan, suportahan natin yung kanilang mga channel at isama natin sila sa ating mga panalangin, diba? Na more blessings pa para sa kanila. Kaya yan, ito lang nga yung aking konting share. Shinare ko lang yung talagang kagandahan ng pag-charity vlogger nila Kalingap, nila Kuya Bal. Thank you guys. Thank you for watching. God bless you all and Jesus loves you.